Magandang araw po sa inyong lahat. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Ben. 28 years old. Isang boy o driver dito sa bahay ni Doktora Camila. Katulong ang nanay ko sa bahay ng mga magulang ni Doktora. Matagal na siyang nagsisilbi roon at masasabi kong mababait ang pamilya nila. Kahit may kaya, hindi sila mapagmataas. Maayos silang makitungo, kaya naman tumagal din ang nanay ko sa kanila. Isang araw nung kinausap ako ni nanay. Ben, sabi niya, yung anak ng amo ko, si Doktora Camila, kilala mo yon hindi ba? Naghahanap ng tutulong sa bahay. Driver, taga-asikaso, gusto mo ba? Hindi na ako nagdalawang isip pa. Pumayag ako kaagad. Hindi ko sinabi kay nanay na matagal ko nang tinitingnan si Doktora Camila. Hindi kami close pero kilalang kilala ko siya. Ibang klase ang dating. Akala ko nga noon hanggang tingin lang ako. Hanggang lihim na paghanga lang. Hindi ko inakala na darating ang panahon na may mangyayaring hinding-hindi ko makakalimutan. Sa totoo lang, napakaganda ni Doktora. Bukod sa maputi, sexy, hindi halata ang edad niyang 46. Hindi siya yung palaging nakaayos o maporma. Pero may natural siyang ganda. Yung tipong kahit simple lang siya, mapapalingon ka pa rin. Noong buwan ng Hunyo, nagsimula akong magtrabaho sa kanya. Malaki ang bahay niya, pero malinis. May isa pa akong kasamang kasambahay. Si Melay, na dalaga pa. 27 anyos, madaldal, palabiro at medyo pilya. Ako naman, hindi sa pagmamayabang pero maayos ang pangangatawan ko. Sanay kasi ako sa mabibigat na trabaho. Bago ako nakapasok dito, naging kargador ako sa hardware sa bayan. Tagabuhat ng semento at hollow blocks. Kaya hindi na bago sa akin ang mabibigat na gawain. Balik tayo sa unang araw ko. Medyo nahihiya pa ako noon. Nakikita ko si Doktora sa sala. Maayos ang ayos. Simple lang suot pero elegante. Tumingin siya sa akin at ngumiti. Magandang umaga, Ben. Sabi niya. Hindi naman na tayo iba, hindi ba? Magkakilala naman na tayo. Opo, Doktora. Sagot ko at halatang kinakabahan. Alam mo na siguro ang papel mo dito sa bahay. Nabanggit na ba ng nanay mo? Opo, Doktora. Alam ko na ho. Tumango siya. O siya, sige. Doon ang kwarto mo. Katabi ng kwarto ni Melay. Melay, tawag niya. Yes, Doc. Ikaw na bahala kay Ben, ha? Aalis na muna ako. Okay po, Doktora. Pag-alis niya, kaming dalawa na lamang ni Melay ang naiwan. Dinala niya ako sa likod. Pinakita ang mga gamit, tapos ang kwarto ko. O ayan sabi niya. Magkatabi lang yung silid nating dalawa. Kung may kailangan ka, sabihin mo lang. Ngumisi siya bigla. O kaya naman, kung gusto mo ng kayakape, pwede rin ako. Sabay kindat niya at hawak sa braso ko. Napangiti na lang ako. Loko ka. Ganun si Melay, palabiro, walang arte. Mabilis lumipas ang mga araw. Nasanay na ako sa gawain ko. Ang magmaneho, maglinis ng bakuran, mag-asikaso ng mabibigat na gawain sa bahay. Si Doktora naman, tuwing tanghali madalas umaalis papuntang ospital. Minsan gabi na akong umuwi, minsan naman kinabukasan na. Tahimik ang bahay kapag wala siya. Pero kapag nandyan siya, parang may ibang aura. Isang araw, habang nag-aayos ako sa may sala, bumaba siya ng hagdan. Hindi ko alam kung bakit pero napatitig ako sa kanya. Halos hindi ako kumurap. Simple lang naman ang suot niya noon. Blouse at slacks. Nakalugay ang maiksing buhok. Walang make-up. Pero sa liwanag ng umaga, kitang-kita ko ang ganda ng mukha niya, ang kinis ng balat,
At yung katahimikan ng kilos niya na parang may tinatagong pagod o lungkot. Ben? Tawag niya. Yes po, doktora. Pakikuha na yung susi ng kotse. May pasok ako mamaya. Opo. Habang inaabot ko ang susi, nagtagpo ang mga mata namin. Ilang segundo lang yun pero parang may kung anong kumurot sa dibdib ko. Hindi ko alam kung napansin niya pero ako, ramdam ko. Simula noon, hindi na lamang basta paghanga ang nararamdaman ko sa kanya. May mga pagkakataong nahuhuli ko ang sarili kong nakatingin sa kanya. Sa paraan ng paglakad niya, sa tono ng boses niya. Nahalata ako kapag pagod siya. At sa mga sandaling tila tahimik lamang siya sa sala. Akala ko hanggang tingin na lang ako. Akala ko hanggang lihim na paghanga lang. Pero mali ako. Dahil darating ang isang gabi, isang pagkakataon na tuluyang magbabago ang lahat sa pagitan naming dalawa. At doon magsisimula ang kwentong hinding-hindi mabubura sa alaala ko. Sa paglipas ng araw, mas lalo namang naging malapit sa akin si Melay. Lagi siyang nahawak sa braso ko. Minsan naman yayakap na lang bigla. May mga biro rin siyang may ibig sabihin. May mga tingin rin siyang hindi basta-basta. At ang mga kilos niyang parang laging sinasadya. Aba, Ben, sabi niya minsan habang nag-aayos ako sa may labas. Parang mas gumagwapo ka yata ngayon ha. Napangiti lang ako. Naku Melay, guni-guni mo lang yan. Talaga? Sabay lapit niya. Bakit parang lalo tuloy akong nahuhulog sa'yo? Alam kong biro lang niya yung mga banat niyang yon. Pero ramdam ko yung kakaibang init sa tono niya. Si Melay kasi yung tipo ng babaeng hindi nahihiya. Diretso, palaban. Ako, kahit sanay na sanay ako sa mabibigat na trabaho, hindi naman ako sanay sa ganung klase ng atensyon at biro. Sa mga sumunod na araw, mas naging madalas pa ang paglapit niya. Kapag nasa garahe ako, nandun siya. Kapag nasa kusina, bigla siyang lalapit at may itatanong. Kapag nagpapahinga ako sa likod ng bahay, uupo siya sa tabi ko. Pagod ka na? Tanong niya minsan. Medyo, sagot ko. Halika, sabi niya, sabay abot ng malamig na inumin. Alam mo Ben, magaling ako mag-alaga. Biro pa niya. Nakangiti siya habang nakatingin sa akin. Hindi ko na lamang alam kung anong ire-react ko sa kanya. Hindi ko rin naman alam kung paano siya itataboy. Hanggang isang gabi, wala si doktora noon. May duty sa ospital at kinabukasan pa ang uwi. Tapos na ang mga gawain. Nakaupo ako sa likod bahay at nagmumuni-muni. Nag-aayos din ang gamit nung biglang lumapit si Melay. Ben, sabi niya, samahan mo naman ako dito sa loob oh. Ang boring kayang mag-isa. Dito lang ako, sagot ko. Di tabi na lang ako sa'yo. Sagot niya agad sabay upo sa tabi ko. Magkalapit kaming dalawa. Sobrang dikit. Ramdam ko ang init ng katawan niya. Hindi siya umiiwas, ako rin hindi naman umalis. Tahimik lang ako, hanggang sa nagsalita siya. Alam mo, sabi niya, simula nang dumating ka rito, parang mas ganado na tuloy akong araw-araw gumising. Napalingon ako sa kanya. Bakit? Ngumiti siya. Yung ngiting may halong biro at katotohanan. Ewan. Siguro kasi may bagong mukha sa bahay. Melay. Bakit? Huwag ka namang ganyan. Tumawa siya. Ano bang ganyan? Hindi ba pwedeng gusto lang kita? Natahimik ako. Hindi dahil ayoko, kundi dahil alam kong may ibang pumapasok sa isip ko tuwing gabi. At yun, si Doktora Camila. Pero tao lang din naman ako. Lalaki lang din. At kapag palay na ang lumapit, ano pa bang magagawa ko? Dahan-dahan siyang lumapit noon. Hindi naman niya ako hinahawakan pero sapat para magulo ang isip ko. Relax ka lang. Akong bahala. Bulong niya. Wala naman tayong ginagawang masama eh.
At doon ako bumigay. May nangyari sa aming dalawa. Simula noon, lihim lang ang nangyayari sa amin. Wala kaming relasyong dalawa. Kami lang ang may alam. Isang hapon, nasa likod kami ng bahay. Akala namin wala si doktora. Ang sabi kasi ni Melay, gabi pa raw ang uwi. Nagtatawanan kami, nagbibiroan, masyadong kampante. Ano ka ba? Sabi ni Melay sabay tawa. Baka ma-inlove na ako sa'yo niyan. Baliw, sagot ko, huwag kang ganyan. Bakit natatakot ka? Tanong niya sabay lapit. Hindi, baka ikaw. Hindi ko napansin agad, pero may katahimikang biglang bumalot. Pag-angat ko ng tingin, nandun si doktora. Nakatayo sa may pintuan. Hindi nagsasalita, nakatingin lang sa amin. Hindi ko makakalimutan yung itsura niya noon. Hindi siya galit, pero nagulat. May kung anong dumaan sa mata niya. Parang pagkadismaya, parang sakit, o mas tamang sabihing parang selos. Tumayo agad si Melay. Dok, nandiyan na ho pala kayo. Ayos lang, sabi ni doktora. Malamig ang boses. Mukhang masaya kayo Natahimik ako. Hindi ko alam ang sasabihin. Hindi ko rin magawang tumingin ng diretso sa kanya. Ramdam ko kasi ang bigat ng presensya niya. Ben? Sabi niya bigla. Opo, doktora. Tapusin mo na muna yung ginagawa mo. May kailangan ka pang ayusin, hindi ba? Tumalikod siya at pumasok na ng bahay. Mula noon, nagbago ang ihip ng hangin. Mas naging tahimik siya. Seryoso. Madalas nakabantay sa paligid. At sa mga sandaling magkakasalubong ang mga mata naming dalawa, ngingiti siya ng matamis. At doon ko naisip, baka naman hindi lang ako ang may lihim na pagtingin. Baka naman hindi lang ako ang nakakapansin. At sa isang iglap, ang simpleng paglapit nun ni Melay sa akin, ang naging mitya ng isang inggit na hindi ko inakalang mabubuo. Gabi na noon, si Melay ay nasa labas dahil may pinuntahan. Ako naman ay nasa kwarto ko, nakahiga. Pilit pinapakalma ang isip ko. Mula nung araw na nakita kami ni doktora, parang may mabigat ng hangin dito sa loob ng bahay. Busy ako noon sa pagmumuni-muni, nang bay biglang kumatok sa pinto ko. Ben? Boses ni doktora. Tumayo ako kaagad. Binuksan ang pintuan at nakita ko siyang nakatayo doon. Napakaganda niya sa suot niyang pantulog. Bahagyang basa pa ang buhok niya. Pumunta ka sa kwarto ko. Sabi niya, walang paligoy-ligoy. Ngayon na ho ba, Dok? Putol niya. Hindi ako nakagalaw kaagad. Parang may tumusok kasi sa dibdib ko. Alam ko nang ibig sabihin ng kanyang pagtango. Sumunod naman ako kaagad. Tahimik kaming naglakad papunta sa silid niya. Pagpasok namin, marahan niyang sinara ang pinto. Tumayo siya sa tapat ko, ilang hakbang ang pagitan. Maupo ka muna, sabi niya. Umupo ako sa gilid ng kama. Siya naman ay nanatiling nakatayo, nakaharap sa bintana. Ilang segundong lumipas na puro katahimikan lang. Ramdam ko noon ang tibok ng dibdib ko. Alam mo ba kung bakit kita tinawag? Anya. Hindi nga ho, doktora Sagot ko ng totoo. Huminga siya ng malalim. Nakita ko kayo ni Melay. Tubango ako. Opo, Dok. Pasensya na ho. Hindi ko kayo pinigilan. Hindi rin ako nagalit. Dugtong niya. Hindi ko alam kung anong sasabihin noon. Pero nagsisinungaling ako sa sarili ko. Ngayon ay lumiyon siya sa akin. Sinabi ko sa sarili ko na wala lang yun. Na wala akong pakialam. Lumapit siya. Isang hakbang, 2 hakbang. Hanggang sa halos magkatapat na kaming dalawa. Pero nagselos ako, Ben. Hindi ko alam kung bakit ko naramdaman yun. Sa tanda kong to, nagselos pa ako. Nanlaki ang mga mata ko noon. Hindi ko inaasahan ang salitang yun mula sa kanya.
Hindi ko inaasahan na diretsahan siyang magsalita at aaminin niya kaagad ang totoo. Siya na isang doktora, tinitingala at may dignidad, inaamin ang isang bagay na hindi ko inakalang maririnig ko. Hindi ko alam kung kailan nagsimula, sabi niya pabigla. Siguro nung dumating ka, siguro nung araw-araw kitang nakakasama, o siguro nung mga time na laging nagtatagpo ang mata nating dalawa. Napalunok ako ng laway ko. Doktora, Camille, sabi niya. Tawagin mo akong Camille, Ben. Parang may pader na biglang bumagsak sa pagitan naming dalawa. Ben, sabi niya ulit sa mas mahinang boses. Gusto kong malaman kung may ibig sabihin ba ang nakita ko? May relasyon ba kayo ni Melay? Hindi na ako nagsinungaling pa. Wala ho. Sa inyo ho ako may gusto, doktora. Sabi ko ng diretso. At matagal na ho. Napapikit siya sandali. Pagmulat niya, iba na ang tingin niya. Hindi na amo, hindi na doktora, babae na. Alam mo ba kung gaano ako nag-iingat? Tanong niya. Ilang taon na akong nag-iisa. Ilang taon kong sinarado ang pinto nito. Tapos tinuro niya ang puso niya. Grabe yung kaba ko nun. Lumapit na siya ng tuluyan sa akin. Inangat ang kamay niya at marahang hinawakan ng braso ko. Hindi ako umatras. Kung lalapit ako sa'yo, sabi niya. Tahimik kaming nagkatitigan. Ang mga sumunod na sandali ay parang huminto na ang oras. Inilapit niya ang noo niya sa noo ko. Ramdam ko noon ang init ng hininga niya. Naramdam ko ang bigat ng desisyong pareho naming tinanggap. Ben, ilak mo ang pinto. Bulong niya. Nang gabing yun, hindi na kami nagkunwari na wala kaming nararamdaman. Hindi na siya doktora o amo at hindi na ako boy o driver. Kami ay dalawang taong pagod na sa pagpipigil. Sa loob ng kwartong yun, may dalawang taong sabik na inaangkin ang isa't isa. Isang doktora na sa kabila ng edad ay nanatiling birhen at isang binatang matagal nang may lihim na pagtingin dito. Nagtagpo ang labi naming dalawa at ang halik na iyon ay nauwi sa isang pangyayaring hindi namin makakalimutang dalawa. Masarap. Oo naman, sobra. At hindi ko talaga yon makakalimutan. Saksi ang 4 na sulok ng kwarto ni Doktora kung paano niya binabanggit ang pangalan ko dahil sa tindi ng tinatamasa niya. Pagkatapos nun, hingal kaming dalawa pero parehas na may ngiti sa labi. Kinabukasan, maaga siyang umalis papuntang ospital. Hindi ko na siya nakausap. Pero bago siya lumabas ng pinto, nagpaalam pa siya sa akin. Mula noon, nagkaroon kaming dalawa ng pagkakaintindihan. At sa mga sandaling nagkakasalubong ang mga mata namin, sa kusina man, sala o hallway, sapat na yon para maalala ko ang gabing yon. Tuwing gabi, kapag tapos na ang mga gawain at tahimik na ang paligid, minsan ay kumakatok siya sa pintuan ko. Ben? Tulog ka na ba? Pwede tayong mag-usap? Hindi na niya kailangang ipaliwanag kung bakit. Alam ko na. Palagi ko nang alam. At sa loob ng kwarto niya, mag-uusap kaming dalawa. Magkukwentuhan. Pero pagkatapos nun, mapupunta sa isang pagniniig. Ben, sabi niya pagkatapos, hindi to madaling desisyon, alam mo yan. Alam ko ho, sagot ko. Alam mo namang mas bata ka. May buhay ka pa sa labas ng bahay na to. Tumingin ako sa kanya. At kayo, may buhay din naman, hindi lang sa ospital. Bakit hindi nyo enjoyin ang sarili nyo ngayon? Ngumiti siya ng marahan. At muli, pinunan namin ang pangangailangan ng isa't isa. Hanggang sa lumipas ang mga buwan. Hindi nagtagal, napansin ni Melay ang pagbabago. Hindi naman siya tanga. Matagal na siyang kasambahay sa bahay na iyon.
Una, tahimik lang siya. Pero ramdam ko na yung mga tinginan niya. Hanggang isang hapon, nung nagliligpit ako sa sala, umupo siya. Tumingin sa akin. Seryoso. "Oy Ben, may tanong ako sa'yo." Sabi niya bigla. "Ano yun?" Sagot ko naman. "May relasyon ba kayo ni Doktora?" Bigla akong napatingin sa kanya. Hindi ako nakaimik. At sa hindi ko pag-imik na yon, alam kong alam na niya. "Masaya ka ba?" Bigla niyang tanong. "Oo." Tumango siya. Halata nga eh. Natahimik kaming sandali. Tapos bigla siyang tumayo at lumapit sa akin. Hindi ako galit, Ben. Pero ang mga mata niya may kirot. Pero alam mo, umasa ako. Akala ko talaga ako. Hindi ko na siya sinagot. Hindi ko kayang magsinungaling sa kanya. Mula noon, nag-iba ang kilos ni Melay. Hindi na siya malambing, naging malamig na siya. Pero may mga sandaling bigla siyang lalapit. Parang sinusubukan kung may natitira pa ba para sa amin. "Ben," sabi niya minsan habang magkasabay kami sa kusina. "Naalala mo pa ba yung mga gabi na magkasama tayo?" Natahimik ako. "Melay, huwag ka na magpaliwanag." Putol niya. Alam ko naman eh. Ano bang laban ko kay Doktora? Hindi ko alam kung paano niya nalaman ng lahat. Baka nakita niya, o kaya naman naramdaman niya, o talagang obvious lang kami ni Camila. Sa bahay na ito, 3 kaming may lihim. Isang nagmahal, isang pinili, at isa ang naiwan sa gitna, na pilit inuunawa ang sakit. Hindi ko alam kung hanggang kailan tatagal ang ganitong sitwasyon. Ang alam ko lang, ang relasyon namin ni Camille ay hindi panandalian. Isa itong desisyon na araw-araw naming dalawa na pinaninindigan. Sa paglipas ng buwan, unti-unti, nagbago na rin ang takbo ng mga araw sa bahay. Hindi na kaming sobrang palihim, yung tipong nagtatago ni Camille. Si Camille, hindi na kasing lungkot ng dati. Kapag umuwi siya galing ng ospital, nakangiti na siya. "Pagod ka?" Sabi ko minsan. "Oo eh, ang dami kasing inasikaso kanina." Aalagaan ko siya. Mamasahihin, nandun ako palagi. Isang umaga, habang nagkakape kami sa mesa, tumingin siya sa akin ng matagal. Hindi siya nagsalita agad pero parang may binubuo sa isip. "Ben," sabi niya sa huli, "alam mo, ayokong itago ka." Hindi ako nagsasalita, nakikinig lang ako. Hindi ko sinasabing ipagsisigawan natin, pero ayokong mabuhay na parang nililihim ka. Ngumiti ako. Isang hapon din noon, nilapitan kami ni Melay sa kusina. "Ben," sabi niya, "aalis na ako." Nagulat ako. "Bakit?" Ngumiti siya. Hindi masaya, pero hindi rin naman galit. "Kasi ayokong manatili dito, sa lugar na masakit." "Melay, tama na. Huwag ka na magpaliwanag no." Putol niya. "Masaya ka. At kahit masakit sa akin, mas pipiliin ko namang makita kang masaya." Natouch ako sa sinabi niya noon. "Salamat, Melay ah." Bago siya umalis, nagpaalam din siya kay Camille. Walang samaan ng loob, walang inggitan. Isang tahimik na pagtanggap. "Dok, kayo na bahala sa kanya. Alam niyo naman na may gusto ko kay Ben, di ba?" Natawa lamang si Doktora. "At ikaw?" Sagot naman ni Camille. "Salamat sa lahat. Sigurado ka bang aalis ka?" "Opo, Doktora. Pinapauwi rin kasi ako ni nanay sa probinsya eh. May sakit kasi si tatay." At doon natapos ang isang yugto. Isang gabi, lumapit sa akin si Camille at hinawakan ang kamay ko. "Alam mo, Ben, gusto kong ikaw ang makasama ko habang buhay. Gusto kong tayong dalawa habang buhay. Salamat ha, kasi tanggap mo ang relasyon natin sa kabila ng edad ko."
Sa sandaling yun, wala na akong hinihiling pa. Unti-unti inayos naming dalawa ang buhay namin. Lumipat kami sa mas maliit lang na bahay, sa labas ng baryo, malapit din sa ospital. Si Camille, nagpatuloy sa pagiging doktora. Mas buo, mas masaya. Ako kasi noon kaya lumipat kami, nag-enroll ako sa kursong matagal ko nang gustong kunin. Hindi na lang ako boy o driver. Mukhang may direksyon na rin ang buhay ko. Tuwing gabi, sinusundo ko siya. Inaalagaan, pinaghahanda, at syempre, ako ang naging katuwang niya sa lahat. Isang gabi, habang naglalakad kaming dalawa, napahinto siya bigla. Ben, sabi niya, alam mo bang unang beses to? Na ano? Na hindi ako nag-isip ko nung sasabihin ng iba. Ngumiti ako. Masarap sa pakiramdam, no? Tumango siya. Tama ka. Masarap. Hindi perpekto ang mundo. May mga bata pa ring humuhusga sa kanya. May mga bulungan pa rin kaming naririnig. Pero hindi na yon ang mahalaga sa ngayon. Dahil sa dulo ng araw, may dalawang taong piniling maging tapat sa sarili nila. Ako si Ben at siya si Doktora Camille. Hindi man kami nagsimula sa tamang oras, hindi rin sa tamang sitwasyon, pero natapos naman kami sa tamang desisyon. At minsan, sapat na iyon para tawaging masaya ang wakas. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento. Maraming salamat po sa lahat ng nakinig sa kwento ng aking buhay. Muli, ako po si Ben. Hello po, Miss Love. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako nga pala si Lorena, 39 years old, 20 taon ang kasal kay Aris. Isang sima na halos 9 na buwan sa barko at 2 buwan lang kung umuwi. Maganda ang buhay namin, hindi man marangya pero maayos. May bahay kami sa bayan at may maliit akong tindahan sa harap. May iisang anak na kolehiyo na ngayon sa Maynila. Pero sa kabila ng lahat ng to, may mga sandaling nalulungkot ako. Sobrang tahimik. Kapag wala si Aris, para bang ang haba ng bawat araw. Parang ang bagal-bagal ng mga oras. At kahit anong gawin ko, laging may kulang. At ang mahirap, sa loob ng ilang taon na pabalik-balik siya sa barko, ngayong may edad na ako, doon pa ako nagkasala. Isang araw noon, may nirekomenda ang kapitbahay kong si Aling Nena ng isang mapagkakatiwalaang binata para tumulong sa akin sa tindahan, pati na rin sa loob ng bahay. Agad akong pumayag. Dumating si Lito, 24 years old pa lang. Payat pero parang tigasin ang katawan. Matapang ang muka pero palangiti. Galing ito sa kabilang barangay. Kakatapos lang daw niyang tumigil sa pagtatrabaho sa palengke bilang kargador, kaya sanay na sanay ito sa mamabigat na trabaho. Magandang umaga po, Ma'am Lorena. Magalang niyang bati nung una kaming nagkita. Lorena na lang, huwag mo na akong tawaging ma'am. Parang ang tanda ko namang masyado. Biro ko. Medyo namula ang pisngi niya sa hiya, pero ngumiti rin. Pinagkatiwalaan ko agad si Lito. Kasi bukod sa mabait, mabilis ding kumilos. Kada umaga, maaga siyang dumarating para magdilig, maglinis, at magbuhat ng mga kahon ng paninda sa maliit kong sari-sari store. Wala siyang reklamo kahit tirik ang araw. Lagi lang siyang tahimik, pero kapag kinausap, palaging nakangiti. Minsan, habang nag-aayos ako ng paninda sa loob, narinig ko yung boses niyang sumisigaw. Ate Lorena, may naghahanap po sa inyo sa tindahan. Pumunta ako agad. At nakita ko siyang nakatayo sa gilid ng estante. Pawis na pawis.
Napansin ko yung simpleng itsura niya. Puting t-shirt ang suot, kupas na short, at medyas na may butas sa daliri. Pero hindi ko alam kung bakit may kakaibang pakiramdam akong naramdaman nung araw na yon. Salamat, Lito. Sabi ko, wala yun ate. Anya sabay ngiti. Yung ngiting may halong hiya at lambing. Araw-araw ko siyang nakikita. Kapag tirik ang araw, tuloy-tuloy lang to sa mga gawain. Minsan nga sinasabihan ko na siya, Lito, magpahinga ka muna. Baka naman mamay himatayin ka na yan. Ayos lang po, sagot niya na palaging may ngiti. Kapag tanghali, sabay na kaming kumakain. Dahil walang ibang tao sa bahay kundi ako, parang nagiging mas komportable na kaming dalawa. Hindi siya mahilig magsalita. Pero kapag nagsimula na akong magkwento tungkol kay Aris, sa anak ko at sa tindahan, palagi siyang nakikinig. Ang tahimik mo talaga, no? Biro ko sa kanya minsan. Ganun ho talaga ako, ma'am. Pero mahilig po akong makinig. Sagot niya ng diretso habang nakatingin sa akin. Para bang may kung anong biglang kumislot sa dibdib ko. Hindi ko alam dahil ba sa tagal na panahon na wala si Aris o dahil sa kabaitan ng binata. Pero simula noon, para bang mas nagiging masaya ang tahimik kong araw. Isang hapon na umuulan ng mahina. Nasa loob ako ng tindahan, abala sa pag-aayos. Si Lito ay nasa labas. Pumasok ka muna dito, mababasa ka riyan, sabi ko. Halika na. Medyo mahina pero seryoso kong sabi. Kumuha ako ng maliit na tuwalya at inabot yun sa kanya. Magpunas ka muna. Salamat po, Ate Lorena. Sabi niya sabay punas sa buhok. Napansin ko ang amoy niya. Amoy pawis. Pero parang ito ang naging dahilan para makaramdam ako ng kakaibang init. Tahimik kaming dalawa habang pumapatak ang ulan sa labas. Ramdam ko ang lamig ng hangin sa loob ng tindahan. Nung araw na iyon, hindi ko maipaliwanag kung bakit parang mas matagal ang bawat segundo. Parang biglang naging mabagal ang paligid. Ang dating simple lang na tulong ni Lito sa bahay ay nagiging isang bagay na inaabangan ko na tuwing umaga. Hindi ako bulag. Alam kong mas bata siya at ilang taon ang agwat namin. May asawa din ako, may anak. Alam kong mali kung hahayaan kong lumalim pa ang nararamdaman ko. Pero paano kung hindi ko ito kagustuhan? Paano kung kusa itong dumating? Minsan isang gabi, habang nakahiga ako, naiisip ko siya kung bakit parang hindi na ako masyadong excited kapag tumatawag si Aris mula sa barko. Dati-rati tuwing may tawag to, nanginginig pa ang kamay ko sa saya. Pero ngayon, parang normal lang. Maayos ka lang ba dyan, Len? Tanong ni Aris sa tawag. Maayos naman, busy sa tindahan. Palusot ko. Miss na kita. Oo nga eh. Pero habang kausap ko siya, ang naiisip ko ay ang ngiti ni Lito. Kaninang hapon, habang binubuhat niya ang kahon ng soft drinks, nakatitig lang ako sa kanya at nakakahiyamang aminin. Pero napapakagatlabi ako sa tuwing napapatitig ako sa kanya. Pagkalipas ng ilang araw, naging natural na sa amin ang mag-usap kahit simpleng kwentuhan lang. Lito, may girlfriend ka ba ngayon? Tanong ko minsan habang naguhugas ako ng pinagkainan naming dalawa. Wala po. Tsaka hindi pa naman ho ako nagmamadali. Sagot niya sabay kamot ang ulo. Bakit naman? Sa itsura kong to, baka wala naman pong magseryoso sa akin. Naku naman, bakit naman yun ang naiisip mo? Sabay kaming natawa sa sagot niyang iwan. Pero sa loob-loob ko, imposibleng walang magkagusto sa kanya. Dahil nandito ako. At alam ko sa sarili ko, may kakaibang init akong nararamdaman sa kanya. Simula noon, hindi ko na maitago sa sarili ko na may kakaiba akong nararamdaman para kay Lito. Hindi ko pa man masabi ng malinaw,
Pero alam kong unti-unti na itong lumalalim. Hindi ko alam kung saan to hahantong. Ang alam ko lang, ang bawat araw na kasama ko siya, unti-unting gumigising sa isang parte ng sarili kong matagal ng uhaw sa atensyon ng isang asawa. Nagsimula nang maging parang araw-araw na routine ang presensya ni Lito sa bahay. Pagkagising ko sa umaga, alam kong ilang minuto lang ay darating na siya. Magbubuhat ng kahon ng paninda at magwawalis ng bakuran. Kung dati ay simpleng tingin lang ang meron, ngayon ay mas may kuryenteng hindi ko maipaliwanag. Madalas, nadadatnan ko siyang nakaupo sa tapat ng tindahan pagkatapos ng trabaho. Pawisan pero nakangiti. Doon nagsisimula ang mga kwentuhan namin. Kwentuhan na unti-unting nagiging mas personal. Isang hapon, habang inaayos ko ang mga paninda, lumapit siya. Naka-t-shirt lang at short. Pawis pa mula sa pag-aayos ng mga kahon ng soft drinks. Ramdam ko ang lamig ng hangin, pero mas ramdam ko ang init ng katawan niya habang nakatayo sa likuran ko. Lito, ilagay mo nga itong soft drinks dyan sa may stante, sabi ko. Opo ate. Aniya sabay lapit. Nang iabot ko yung bote, nagkadikit ang braso namin. Napatigil ako sandali. Parang lumapit pa siya ng bahagya. Hindi naman bastos pero alam kong may ibig sabihin. Habang nag-aayos siya, biniro niya ako ng pabulong. Halos dikit na ang mukha niya sa tenga ko. Alam niyo ate, ang tahimik niyong masyado. Napalingon ako. Medyo kinakabahan pero hindi ko na naitulak ang sarili ko palayo. Kasi, wala naman akong kasama dito sa bahay. Sinong kakausapin ko, aber? Sagot ko habang pilit kong pinapakalma ang sarili. Baka gusto niyo ng kausap? O naman kaya kap? Medyo napatigil ako. Hindi yun ang tipikal na biro niya. Ngumiti siya pagkatapos nun. Yung pilyong ngiti na may halong tukso. Lito, ano ba yung pinagsasabi mo? Pabirong sagot ko, pero hindi ko maitatangging may kakaibang kilig akong naramdaman. Mula noon, mas naging madalas ang mga ganong banat niya. Hindi bastos at hindi rin pilit. Para bang may laman ang bawat salitang binibitawan niya. Isang gabi, habang inaayos ko yung paninda, bumalik siya matapos niyang isara yung gate. Tahimik na noon dahil wala nang bumibili. Ate Lorena, tawag niya. Siguro mahirap no, yung lagi kang walang kasama. Laging wala yung asawa mo. Natigilan ako. Hindi ko alam kung ano ang isasagot. Sanay na ako dito. Sagot ko ng mahina. Minsan nga parang hindi ko na rin naman siya hinahanap. Lumapit siya ng konti, para bang may tinatansya. Pero hindi niyo naman kailangan magpanggap palagi. Kita ko sa inyo minsan ate, malungkot kayo. O kulang sa atensyon. Atensyon ng isang lalaki. Para akong tinamaan ng kidlat dahil totoo yun. Totoo yung sinabi niya. Lito, hindi mo naman naiintindihan yung buhay ng may asawa. Wala ka pang asawa. Hindi madali. Hindi ko man naiintindihan at hindi ko man alam lahat ate. Pero marunong naman akong makiramdam. Dahan-dahan siyang lumapit. Ramdam ko ang init ng hininga niya habang magkalapit kami sa harap ng estante. Para bang huminto yung paligid. Lito, baka may makakita. Ano ba yung ginagawa mo? Bulong ko. Kahit alam naming wala namang tao sa labas. Wala po akong ginagawa ate. Sumandal siya ng kaunti sa counter. Yung tingin niya, diretso at seryoso. Hindi yun simpleng ngiti ng binatang tahimik lang katulad dati. Ate Lorena, alam ko. Alam kong uhaw kayo sa yakap ng asawa niyo. Lito, seryoso kong sabi. Hindi naman malalaman ng asawa niyo, di ba? Alam kong naiintindihan niyo ako. Bulong niyang sabi, na halos nakadikit na ang labi sa tenga ko. Naramdaman ko ang mabilis na kabog ng dibdib ko. Hindi ito biro. Maya-maya hinawakan niya ng marahan ng braso ko. Hindi mariin.
Para bang nagtatanong kung pwede. Lito, tama na. Mahinahon kong sabi. Kung ayaw niyo, hindi ko naman kayo pipilitin eh. Sagot niya habang seryosong nakatingin sa mga mata ko. Pero kung sakali, kahit sandali lang ate, akong bahala sa magiging sikreto natin. Pupunan ko yung pangangailangan mo. Walang halong biro sa boses niya. At doon ako lalong kinabahan, hindi dahil sa takot, kundi dahil alam kong kaya kong bumigay kung hindi ko pipigilan ang sarili ko. Pagkatapos nun pinauwi ko siya. Ilang araw pang lumipas, pero hindi ko na siya matingnan ng gaya ng dati. Tuwing lumalapit siya, parang may kuryente. Tuwing nagsasalita siya, parang lahat ng paligid ay lumalabo. Isang tanghali noon, pareho kaming naiwan sa loob ng tindahan. Walang bumibili. Nakatingin lang kami sa labas, pero mabigat ang hanging nakapaligid sa amin. Lito, mahinang tawag ko. Po, baka nakakalimot ka ha? Alam mong may asawa ko. Tumango siya, pero ngumiti. Yung ngiti na alam mong hindi na inosente. Alam ko naman yun ate. Kaya nga, tahimik lang ako eh. Pero wag niyo ring sabihing wala kayong nararamdaman. Alam kong meron. Hindi ko alam kung paano ako hihinga ng mga sandaling yon. Tama siya. Hindi ko yun itatanggi. At sa katahimikang yon, naramdaman ko ang kamay niyang dahan-dahang lumapit sa kamay ko sa ibabaw ng counter. At nung mga sandaling yon, hindi na ako umatras. Walang halikan. Walang mabilis na eksena. Pero sapat ang pagkakalapit ng katawan namin para maramdaman namin kung gaano ko nangangatog. Hindi ako sigurado kung love ba ito o gutom lang ako sa isang atensyon. Pero yung totoo, may isang parte ng sarili kong matagal nang natutulog at ngayon ay ginigising ng binatang si Lito. Isang araw ng Sabado noon, tahimik ang buong paligid ng araw na yon, maulap ang kalangitan at halos walang bumibili sa tindahan. Nakaupo ako sa likod ng counter habang pinagmamasdan ang unti-unting patak ng ulan. Si Lito naman, gaya ng nakasanayan, ay abala sa pag-aayos ng mga kahon sa gilid. Pawis pa rin kahit malamig ang panahon. At habang naglalakad siya sa loob ng maliit na spasyo ng tindahan, napansin ko na parang mas madalas na siyang lumalapit. Mas intentional na ngayon. Walang masyadong bumibili ngayon ha, sabi ko habang nilalaro ang calculator. Masarap kasing matulog pag ganitong panahon ate, sagot niya. Tumawa lang ako. Sana nga pwedeng matulog na lang. Tahimik siya sandali. Tapos bigla siyang nagsalita. Pero mas masarap kung may kaya kapag ganito kalamig. Napatingin ako sa kanya. Hindi ako agad nakasagot. Yung paraan ng pagkakasabi niya, diretsahan. Yung dating tahimik lang na boy, na abala palagi sa pagbubuhat ng mga kahon, ngayon ay nakatitig sa akin na parabang matagal nang may tinatago. Lito, mahina akong sabi. Bakit po ate? Huwag kang basta-basta nagsasabi ng ganyan. Baka mamaya may makarinig pa. Ano pang isipin? Wala naman akong tao eh. Sagot niya habang dahan-dahan siyang lumalapit sa counter. Tayong dalawa lang ho ngayon. Sa loob-loob ko, alam kong dapat na akong umatras. Alam kong dapat ko nang itigil ang lahat ng to bago pa lumala. Pero habang nakikita ko siya, habang naririnig ko ang boses niyang mababa at kalmado, para bang may parating ng sarili kong hindi gustong tumakbo. Lumapit siya sa may gilid ng counter, kung saan ako nakaupo. Ang tanging tunog lang ay ang patak ng ulan at ang mahinang bentilador sa kisame. Bakit mo ko tinititigan ng ganyan? Tanong ko. Wala po. Ngumiti ito ng bahagya. Ang ganda niyo kasi. Pakiramdam ko, kahit anong pilit kong maging matatag, lumalambot ako sa ganitong mga salita. Hindi ko alam kung dahil matagal nang wala si Aris sa tabi ko o dahil ba to kay Lito mismo. Lito, umupo ka nga riyan. Huwag kang masyadong lumapit, sabi ko pa. Pero imbis na sumunod, daan-daan siyang umupo sa upuang katabi ng counter. Halos magkalapit lang ang mga tuhod namin. Ramdam ko yung init ng katawan niya, kahit hindi pa kami magkadikit.
Amoy ko rin yung bango sa damit niya, sa katawan niya. Simple lang pero nakakagulo ng isip. Naalala ko po, bulong niya. Nung unang araw na dumating ako dito, takot pa akong tumingin sa inyo. Talaga? Nakangiti kong sabi. Oo, ang ganda niyo kasi. Para bang hindi ako bagay na lumapit. Lito, tigilan mo ako sa mga ganyang salita mo. Biro ko pa, pero mahina. May asawa ako. Alam ko ate. Sagot niya nang walang pag-aalinlangan. Pero hindi ko kasi mapigilan tong nararamdaman ko eh. Biglang tumahimik ang paligid. Hindi ko alam kung bakit, pero parang bumigat ang hangin sa pagitan namin. Tumingin ako sa kanya. Diretso sa mga mata niyang hindi na parang isang simpleng trabahador. Sa labas, dumagundong ang kulog. Parang sinabayan ang tibok ng puso ko. Lito, wag mo akong tuksoy ng ganyan. Bulong ko. Hindi ko kayo tinutukso, Ate Lorena. Totoo. Dahan-dahan niyang nilapit ang kamay niya sa mesa ng counter. Palapit sa kamay ko. Hindi niya ako hinawakan agad. Parang nagtatanong kung papayag ako. At hindi ko nga siya pinigilan. Ramdam ko yung init ng palad niyang lumapit sa likod ng kamay ko. Sa sandaling yun, parang may kumukuryente sa buong katawan ko. Hindi ko alam kung gihilahin ko ba yung kamay ko o hahayaan ko na lang. Hindi ko rin alam kung kailan ako huling tinignan ng ganito ng isang lalaki. Hindi bilang asawa, hindi bilang ina ng tahanan, kundi bilang babae. Lito, mahinang tawag ko, na halos pabulong. Baka pagsisihan natin to. Hindi ko po yun pagsisisihan, ate. Sagot niya agad. Ang sumunod na mga segundo ay puno ng katahimikan. Wala kaming ginawang marahas, pero bawat maliliit na kilos ay parang malalaking hakbang na palapit sa isang lihim na hindi na kayang itago. Tumayo siya, ng dahan-dahan at umikot sa counter, palapit sa kinaroroonan ko. Hindi ako kumilos, hindi ako umalis. Parang gusto kong pigilan siya pero mas malakas ang tibok ng dibdib ko kaysa sa boses ng konsensya. Tumapat siya sa harapan ko. Magkalapit lang kami ng kaunti. Hindi niya ako hinawakan agad, pero yung tingin niya parang nagsasabing alam naming pareho kung saan papatungo o patutungo ang gabing yon. Ate, bulong niya. Kung ayaw niyo ho, lalayo ako. Isang mahabang sandali akong hindi sumagot. At sa unang pagkakataon, ako mismo ang hindi umiwas. Hindi ko kailanman inisip na mangyayari to sa akin. Ako si Lorena, asawa ng isang seaman. Maayos ang buhay, tahimik ang araw-araw, pero ngayong gabi, sa loob ng tindahan, ako rin si Lorena. Isang babaeng matagal nang nangungulila sa yakap at init ng kasama. Walang salitaan at wala ring mga ingay na nangyari. Pero sa pagitan ng mga patak ng ulan, may nangyaring hindi ko na mababawi. At nung matapos ang gabing yun, pareho kaming nakaupo sa loob ng tindahan. Hingal na hingal at hindi makatingin ng diretsyo sa isa't isa. Lito, mahina akong sabi. Po, wala kang sasabihin kahit kanino. Kahit kanino. Hindi ko po kayo papahamak, ate. Sagot niya ng seryoso. Kahit kailan. Ramdam ko pa rin ang bigat ng ginawa namin. Alam kong hindi ito tama. Pero sa isang banda ng puso ko, may isang parte ring ayaw nang bitawan ang sandaling yon. Kinabukasan, dumating si Lito gaya ng dati. Para bang walang nagbago. Nagwalis, nagbuhat ng mga kahon, nagsalansa ng kung ano-ano at nakangiti. Pero ngayon, alam naming pareho ang nangyari. Bawat tinginan at bawat mga ngiti, bawat tawanan, may tinatago na kaming sikreto. Lumipas pa ang mga araw. Si Lito ay nakaupo sa bangkong kahoy tabi ng counter. Nakayuko at pinaglalaruan ng takip ng bote ng soft drinks. Hindi na siya katulad ng dati. Wala na yung pil yung ngiti niya. Tahimik siya na para bang may hinihintay. Oh, ano nangyari sa'yo? Bakit ang tahimik mo yata? Tanong ko habang inaayos ang kuhon ng noodles sa gilid. Wala po. Sagot niya na hindi pa rin tumitingin. Iniisip ko lang, uuwi na pala yung asawa mo.
Parang may kung anong tumama sa dibdib ko nung marinig ko yun. Alam kong uuwi na si Aris. Tama siya. Alam kong dapat masaya ako, pero yung totoo, habang papalapit ng papalapit yung araw na yon, para bang may mabigat na nakapatong sa dibdib ko. Lito, may nahon kong sabi. Simula bukas, baka hindi ka na pwedeng maging madalas dito. Doon siya tumingin, diretso at seryoso, para bang batang biglang naiwan. Alam ko naman hong may hangganan eh. Sa mga araw pang lumipas, ramdam ko ang pag-iwas ko sa kanya. Kapag dumadating siya ng tanghali, abala ako sa kusina. Kapag gabi, hindi ko na siya sinasamahan sa counter. Ayoko nang madagdagan pa ang bigat sa puso ko. Pero kahit anong iwas ko, hindi siya umaatras. Nandun lang siya, naghihintay sa akin. Umaasa man o hindi ko alam. Isang gabi bagong pag-uwi ni Aris, naabutan ko siyang nag-aayos ng mga kahon kahit tapos na ang gawain niya. Lito, uwian na, late na. Sabi ko habang pinupunasan ang counter. Ayoko pang umalis. Sagot niya ng halos pabulong. Bakit naman? Baka bukas. Hindi na ganito. Hindi ako nakasagot. Totoo yung sinabi niya. Bukas, hindi na pwede yung ganito. Yung magkalapit kaming dalawa. Wala nang pagkakataon. Wala nang tinginang parang may lihim. Dahan-dahan siyang lumapit sa counter. Ramdam na ramdam ko ang bawat hakbang niya. Para bang sinasabayan ng kabog ng dibdib ko. Huminga ako ng malalim. Lito, mahinang tawag ko. Ate, putol niya. Kung ito na yung huling gabi, ayoko siyang matapos na parang wala lang nangyari. Hindi ko alam kung anong dapat kong sagutin. Pero alam ko rin, may bahagi sa akin na hindi kayang magsabi ng, umalis ka na. Lumapit siya sa harapan ng counter. Halos isang dangkal na lang ang pagitan namin. Hindi siya nagsasalita, hindi rin ako nagsasalita. Pero malinaw ang sinasabi ng mga mata niya. Ayaw niyang bitawan ang huling sandaling to. Bakit hindi ka nalang lumayo dito? Mahina akong sabi. Kasi ayoko. Diretsyong sagot niya. Ayokong lumayo na parang wala akong naramdaman. Ate, naging importante kayo sa akin. Dahan-dahan niyang nilapit ang kamay niya sa mesa, malapit sa kamay ko. Hindi niya ako agad hinawakan, para bang humihingi ulit ng pahintulot. Hindi ko naman siya tinaboy. Alam ko kasing mali to. Alam ko rin naman ate. Sagot niya. Hindi ako makatingin. Ramdam ko ang init ng katawan niya kahit hindi kami magkadikit. Sa dami ng gabi na nagkasama kami, ito yung pinakamatindi. Hindi dahil sa kilos, kundi dahil sa bigat ng alam naming pagtatapos. Tumayo siya at umikot sa counter. Parang bawat hakbang ay inukit sa hangin ang salitang, huli na to ate, pagbigyan mo na ako. Huminto siya sa harap ko. Nakatingin siya ng diretsyo. Hindi ko na binawi ang tingin ko. Sa unang pagkakataon, hindi ko inisip ang bukas. Hindi ko inisip si Aris. Hindi ko inisip ang kahihinatnan. Ang nasa isip ko lang, ang gabing to. Ang huling gabing magkasama kami ni Lito. Ate, bulong niya. Lito, mahina akong sagot. Ang bawat paglapit namin ay mabagal. Hindi kami nagmamadali. Para bang ninanamnam namin ang sandaling natitira sa aming dalawa. Para bang bawat hakbang, bawat tinga at bawat titig ay isang pagpapaalam. Matapos ang gabing yun, wala nang kailangang sabihin. Pareho naming alam. Tinapos na namin ang namamagitan sa aming dalawa. Lito, basag kong boses. Ipangako mong wala kang pagsasabihan na kahit sino. Huwag kang mag-alala ate, hindi ko kayo ipapahamak kahit kailan. Tumango ako. Hindi ko alam kung paano ko napigilan ang luhang gustong pumatak. Hindi dahil sa pagsisisi, kundi dahil alam kong hindi ko na to pwedeng ulitin. Alam ko sa sarili ko, Miss Love, naging importante sa akin si Lito. Kinabukasan, maaga siyang dumating. Tahimik kaming dalawa habang nag-aayos ng paninda. Hindi na kami nagbibiruan,
hindi na nagingitian. Mararamdaman ang bigat sa pagitan naming dalawa. Hindi galit, hindi tampuhan, kundi katotohanan. Nung araw na dumating si Aris, masaya ang lahat. Tuwang-tuwa ang anak ko na umuwi pa galing ng Maynila. Masigla ang paligid. Ako, ngumingiti, pero sa likod ng ngiting yon, may lihim na walang sino man ang nakakaalam. Ilang araw pang lumipas, nagpaalam si Lito sa akin. At sa paglipas ng mga linggo, hindi ko na nakita si Lito sa tindahan. May nagsabi na pumunta raw to ng Maynila para magtrabaho. Hindi ko alam kung matutuwa ba ako o malulungkot. Siguro pareho. At minsan, kapag gabi na at tahimik ang paligid, nakaupo ako sa counter ng tindahan. Yung bahagi ng isip ko, nandun pa rin. Nandun kay Lito. Nakikita ko pa rin siyang tahimik na nakaupo sa counter ng tindahan ko. Habang pinaglalaroan ang takip ng soft drinks. At nakangiti na nakatingin sa akin. Hindi ko alam kung pag-ibig ba yon o isang lihim lang na tinago sa pagitan ng dalawang taong parehong may hinahanap. Pero ang mga gabing yon, ang huling gabing naming dalawa, iyon ang gabi na hindi ko kailanman makakalimutan. Hindi ko kailangan ng larawan para maalala. Dahil ang katahimikan ng gabi, sa tuwing mag-isa na lamang ako sa tindahan, ang nagsisilbing alaala sa akin ni Lito.